Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. In general, ang sabat dira oo. Kasi hindi magidya very common ang bakuna nga makakos ang allergy. Pero kung ikaw nga pasyente, sobra gidya ka allergenic ka, bisan ano lang allergy ka, ang suggestion na is makakonsulta ka rin sa doktor sa allergy para ma-advise na ikaw. Pero talagsa lagi nga tabo. Gamay na katawa mo sila. Kalabanan, gamay nga allergy nga nagkatol-katol akong makakao kasang uga, hindi siya contraindication sa vaccination. Kung tanang niya bulong kung ginainom mo, allergic ka, kaya mo kaya makonsulta. Pero kung specific na antibiotics, may ara gila akong kaisa, ay hindi siya contraindication.